Good morning, guys. I'm a cat lady. I'm a cat woman today. My contacts are gray kasi we worked out kanina, diba? We did it, guys. 3 days in a week, we did it. Anyway, pumunta kami sa gym kanina. And then, ginamit ko yung contacts ko kasi ayoko naman mag-glasses sa gym. Pagkadating ko dito sa bahay, nilagay ko siya sa solution ko, yung merong hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide, tama ba ako? Yeah, yun. And kailangan mo siya i-soak doon for at least 6 hours. And nandun lang siya for, way less than 6 hours. So, kailangan ko gumamit ng iba. And ito. So, okay lang yan. Hindi ko siya paborito, but it's not bad. Pag may makeup na, okay na siguro yan tingnan. And some of you guys commented on my previous video as well where I featured the hourglass, ito, sa vlog ko. And you said na pang under eye daw yung isa. Yung dim light ata yung pang under eye. Yes, dim light. So, I actually have used it already on my under eyes. And it wasn't bad. It's actually good. So, this is my second time using it on my under eyes. So, thank you sa nag-comment. Nice! And then, gagamitin ko yung MAC ko para sa all of my face. Hinihintay ko na hindi masyadong mainit yung kape ko. Kakape ako. Para akong mahihimatay kanina sa gym. Sabi ko, parang, ano lang siguro to? Kasi wala pa akong kape. Diretso kasi kami pagising agad. Diretso. Nag-toothbrush lang tapos diretso sa gym. Kasi si Dan kailangan niya umalis before 7. Pero dumating kami dito mga 5 past 7 na. Pero okay lang naman. Kailangan niya tulungan yung best friend niya maglipat. Maglilipat na naman sila ng bahay. Nung nasa Pilipinas ako, guys, October to December, naglipat yung best friend niya nun. Tapos ngayon, maglilipat na naman sila. Palipat-lipat. And ito yung gamit ko sa previous vlog ko, yung latest vlog. Ito yung gamit ko na ano siya, very dark ng eyebrows ko. Hindi ko siya i-over today, pero ito pa rin yung gagamitin ko. Kasi maganda to eh. Goof Proof Brow Pencil from Benefit. Shade number 4. Pupunta pala kami kina Lovely today. Susunduin ako ni Lyra at saka ni Tony. Tapos pupunta kami kina Kat. Tapos pupunta kami kina Lovely. 11 nila ako susunduin. And I think it's already 10:15. So, I still have time to have my brekkie. Meron pa akong 1% na natira. So, perfect. Sakit lang dito ko guys, likod. Gumaganon-ganon kami sa gym. Ay, ewan ko kung anong pinaggagawa ko. Someone commented on my vlog last night. Sabi niya, wag po masyado mag-gym kasi po baka pumayat ka lalo. Hindi naman ako nag-gym para pumayat. Hindi naman siya like necessarily pampapayat talaga. Kasi ayoko nang pumayat. Gusto ko nga tumabay. Pero ano siya, pampalakas ng katawan. Ginagawa ko lang siya guys para kay Dan talaga. Kasi gustong-gusto ni Dan mag-workout, pero ayaw niya pumunta sa gym. So, na-convince ko siya na sige, pumunta tayo ng gym. Kahit na ayaw ko naman, ginagawa ko lang to para sa kanya. Kasi, tinatamad na siya, and I can feel it, na tinatamad na siya tumakbo sa gabi, especially now na sobrang lamig. And, kung gusto niyo talaga mag-workout, wala na talagang ibang choice, kundi pumunta sa gym para indoor, tapos may makakatulong pa, like, may trainer. Tapos, ayaw niya talaga. So, sabi ko, mag-gym tayo. Kahit na hindi ako pupunta sa gym, pupunta ako para sa'yo. And ayun, na-convince ko siya. Tapos ngayon, I have to do it na kasi wala, ayoko namang iwan siya na mag-isa lang. Pero yeah, I'm not doing it to lose weight because there's nothing to lose. Oh, meron sa tiyan ko. Tinatamad nga lang ako pumunta, pero kailangan ko na, like, push lang ng push. Kasi kapag ako yung tinatamad na, mas lalo na si Dan. So, kanina nagising kami guys, mga 6. Tapos, sabi ko, nakakapagod. Kasi day off ko, diba? Gusto ko sana mag-relax sa day off ko. And like, wag isipin na gumising ng umaga. Pero, nagising kami 6 kasi nag-alarm kami ng 6. Tapos, sabi niya, gusto mo ba pumunta? And parang hindi ako kumibo.
Tapos sabi ko, we're already up. So, punta na lang tayo kasi sayang din naman. Gumising na kami. Tapos, di pupunta dahil lang, you know, tinatamad. Tsaka ng brows ko. This is darker. Oh, maglalagay ako ng mascara pala. Coffee muna ako. Hala, ubos na yung ano. Ah, ito pala. Croissant. Croissant. Okay, kain muna ako, tapos tatapusin ko tong mukha ko mamaya. This is darker. Or maybe it's just because of the lighting. Yes, lighting lang. Kasi now it's darker here. Okay. We're fine! Darker here. Hinihintay ko na si Lyra, guys. Darating siya in 5 minutes. Sobrang lapit lang ng bahay nila dito. I'm just wearing this jumper na mayroong stripes, and then leggings, and then Converse. Napagod ako sa tumakbo. Ay, nako, kanina nag-ano ako. Yung sa, hindi ko alam kung, cross trainer na yung gumaganon-ganon ka. And sobrang hinihingal ako kasi grabe. Sabi ko, hindi ko kaya to, para ako nahihilaw. Pero hindi ko siya sinabi kay Dan kasi baka sabihin ni Dan, sige, uwi na tayo. Asan na? Dito na ba sila? Sa labas na lang kaya ako maghintay. Sige, sa labas na lang ako maghintay. Dito kami kaya. Nahihiya na siya. Punta kami sa kina Love. Iwan namin si dito, Christina. May iwan siya, mayroon siyang lakad. Dito si Lyra. Hello. Pretty. Nandun si Baby V, kakatapos lang umiyak. Ang kawawa. Doon si Baby V. Sa likod. Punta ka muna kami ng Woolies, tapos punta kami sa bahay nila Love. Ang bait-bait naman yan. Bait-bait naman. Di umiyak. Dito na kami kina Love. Dito na kami. Google natin hindi pala itong bahay nila. Oo nga eh. Hindi namin sure. Wait lang, i-sure ko muna. Pinasok pa namin yung sasakyan. Baliktad yung doorknob kasi pataakyat. Mag-sure ka dyan na. Nakalock. Tao pa. Hello! Hi guys! Hoy, okay lang ba yung tahi mo? Bakit ang ingay mo? Ingay mo na. Ang sakit siya, Day. Pero Sure ka? minelcome ko lang talaga. Naka-eyebrows ka? Day, kasi mag-vlog ka. Oo, ano yung patawaan? Bakit na. Tara. Day, nag-promise talaga siya. Day. Promise talaga ako, Day. Oy. Daming ulam. Ano yun? Ay, direta. Yum! Ay, kasi wala, hindi ka naman nagsabi sa akin, Day, napupunta ka na kayo. Gabi na. Tara. Cute! Behave na behave. Hindi umiyak sa sasakyan. Ano ba, bakit bago ba yan? Ang ano? Na-behave siya? Hindi kasi meron kaya siyang nakasnip bago lang. Diba, be? Diba? Oo. Wala ibang tao. Tingnan mo yung boutique ni dito, Lovely. Meron siya boutique. Dami yung flowers. A char. Meron ka pa talagang pa cake dito sa... Char. To ma'am. Sino nagbigay nito? Cute. Anak mo? Kasi to ma'am. Sino nagbigay ng rainbow? Subscriber ka nagbigay, Day. Char! Ikaw na talaga. Subscriber corner mo pala to. Okay lang ba yung heart natin ito? Nagluto ako ng sinigang. Joy, Hello, ikaw na talaga. nag-class ko yan, Joy. Nagluto ako ng sinigang. Nagluto siya ng sinigang. Masarap buto-buto, di ba? Oo. Sabi nito, kailangan ko naman magtrabaho. Ba't buto-buto? Sabi ni Mark, sabi niya makakain mo. Oh, kain na. Huwag ka mag-clubbing, ha? Clubbing daw. Kain na. Para namang hindi nanganak ko. Para hindi nanganak. Hi, guys. Hi, guys. Hindi, Day. Sarap ng pagkain namin. Kumain ako. Yan si Lyra nagluto. Kumain ako, kumain ako kaldero. before kayo pumunta. Ay, kumain ka na? Pero hindi ko pa natikman. Wala ko na ano sa Tikman mo yan. Hindi, sunog na. Buisit ba? Hindi yan sunog, sa camera lang yan. Ay, camera talaga. Open din yan. Si Baby B, ang bait-bait. Hello, kain lang kami ha. Yummers. Alam mo, inaantay kung ganyan na. Oo nga eh, yummers, yummers, yummers. Ay, may lemon May sa lemon siya. siya.
Ayun, gusto, nakita kita kay Ate Race. Ano? Congrats sa baby. Char! Mag-hi ka sa fans mo. Hi, fans. I'm back. Sino yung baby niya? Aliyah. Parang Malia. Nanonood ka ng Lalo na Sangre? Hindi nga, ayoko nga yan, Day. Bakit? Si Wildflower ako yung eyebrows. Gusto mo yan? Sa'yo pala si Ivy. Hindi ko na noon. Isa lang yung kaya ko, Day. Isa lang muna Ako, ako. Wildflower lang. Cute. Anong pinapanood mo, Day? Kahit ano. Ano yan, Lyra? Nanganak na sila. Damit. Oo, sabi ko. Mag-haul ka. Sige, mag-haul ka. May ano yan, Day, mga gloves, mga ano. Ay, galing kay Kat. Ay, Lidoy, ang ganda. Ay, ang cute. Ang cute, sige. I-message mo ko. Ang cute na yan. I-transfer na. Meron siyang ano, tenga. Ayoko ng ganyan talaga, Doy. Hindi ko talaga alam, Day. Nanabuang na. Mamaya na tayo mag-usap sa... Pumili ka na lang, Day, kung ano gusto mo. Ang donate ko na lang yung iba. Wag na, ito. Wag na, sa kanya na lahat. Kasi Doy, wala siyang Thank you. damit. So, ito lahat hindi na kasya kay Baby V? Oh. Oo, kasi malaki siya. Eh, Nagagano yung legs mo, oh. Ala, oo. Malaki pa yun. Ang cute niyan, Day. I love mommy. Ala, ang cute. Ang cute niyan. Maliit na Gusto ko nga yan yan. talaga. Anong gusto mo yan? Gusto ko yan. Ang cute niyan. Kukunin mo na naman. Wala ka pa nga, baby. Ito, oh. Sprinkles. Ito, oh. Tinawa Ang na cute. So, kaya 2 days siya. Bakit? Oh, hello. Kami dalawa tuwang-tuwa. Oo. Tingnan mo, tapos may ganito. Ba't ka galit? Galit ka na naman yung tahi mo dyan. Bumuka yan. Buka yung tahin. Dahil. Doy, tingnan mo yung mga Day, comments, Ano? Day. Sa? Hinahanap nila ba ako, Day? Oo, ito na nga. Ito na ikaw. Wait lang muna. Ayan. Ang ganda, Day. Oh, naka-eyebrows pa yan, oh. Siyempre, gusto alam kung dadating kayo, guys. Oo, Day. Ikwento mo, mag-story time ka nung nagkilay ka sa ano mo. My gosh, Labor. Ito, kung meron available na ba sa Philippines yung Maybelline brow tint? Ewan ko. Tanungin mo sila. Day, nakatikim, nakano ka na? Nakatikim, hindi ko titikman Kasi yun. din proven, Day. 3 days hindi natanggal, Day. Oo. Pero Day, ang tapang niya, first day, para talang galit na galit yung kilay niya. May pinaglalaban. Hindi natanggal, Day, ha? Operation. Tapos, ganyan pa ako na ganyan. Nagpanic Oo, attack kasi yung ako. pawis, Day. Oo, tapos nagpanic attack ako, Day. Tapos hindi siya nagsasmudge talaga. Hindi talaga, Day. Bibili nga ako. Sabihin mo sa kanila. I-recommend mo. $17. Mukha, Day, ng baby mo, Day. Oh, yupi na, Day. Ay, sorry. Ayan, marami na namang bashers. Ako yan. Nayupi na yung baby. Ang galing talaga yun, Day. 3, ano siya? Gagamitin ko yan. Ilalagay mo siya, tapos leave it for 30 minutes to 2 hours. Yung sa akin, 2 hours. Kasi sabi, Kaya sobrang ano. Day, ang tapang niya, Day. Tapos, Day? Ito may memory na ulit. Ay, meron na, guys. I'm back. Naputol. Pasensya. Naputol na wala. Ang galing nun, Day. So, yung sa mga Brow taga-Adelaide, nandyan yun sila sa Woolworths and Coles and Priceline. Maybelline, you can contact me anytime. Sponsorship. Natupi na naman yung baby. Wala ka subscriber. Huwag mong tupiin. Yung baby matutupi. Yan, marami na naman tayong basher. Hindi na naman marunong. Inuna pa kasing kilay, hindi naman marunong humawak ng baby. Marami na siyang damit. Oo nga eh. Link. Oh, hindi ko talaga alam. Santa! How about the other one? Moon. Oh. How about where's the helicopter? Where's the dinosaur? Where's the dinosaur? Roar! Thank you. It's raining. It's raining. Dinosaur. Oo ba talaga? Ito umulan? Oo, Day, may kidlat na. Oh. Be nice to your friend, baby V. Aliyah. Best friends sila. Ang cute. Neil na talaga, Day. Oh, Day. Ang cute. Wait lang. Hello. Yan. Don't punch her. Oh, oops. Punch din. Oh, laban. Money. Ay, nag-holding hands na. Aww. One. Smile, babe. Look at your face. Oh. Stage mom mo. Stage. Ang cute. Feel na baby V. Parang sanay na sa photoshoot, Day. Ang
Gagalaw yan paglaki niyan. Tatandaan ka niya ang isa. Nakagising na siya, oh. Ah, ang saya mo. Gustong-gusto mo ng ganito, no? Nakaga, tapos picture. Hilig na hilig ang picture, eh. Parang laruan lang si baby. Oh, dumidilat ka na. Hindi naman pala blue eyes. Hindi na blue eyes, day. Bakit nagkamali? Joke. Ah, hello, Aliyah. Tumitingin siya sa camera. Hi, Aliyah. Hi. Hello. Ano, gusto mo mag-vlog? Hello, vlog. 3 months sila na, 3 months. Cremas ako. Cute. Meron ka na friend. Best friend na sila. Best friend, no? Si Besties. Aliyah, oh. Meron kami Krispy Kreme. Ayun na ba yun my video? Say hi. You'll see yourself. Ay, naku, day. Ayan, sabi ko, inunahan ka na tuloy. Ayun. Sabi ko sa ikunin mo. Ah. Lahat, day, kayo. Oy! Huwag mo kagatan lahat. Yes. Pogi. Mr. Pogi yun sa kanya. Nakakatawa. Kain. Uwi na kami. Bye. Bye, guys. Bye, guys. Binyagan? Ah, ngayon? December? Wala siya. Okay lang, lista mo lang ako. Ang cute naman yan. Nasa bahay na kami nila Kat. Saan kayo dadaan dito? Ah. Ito ba yung bigay ko, Day? Oo, yun. Ay, ito nga pala. Mahal pa lang yan. Ay, Okay lang naman. Hindi naman, magkano yan? 114. Okay lang eh. Okay lang naman. Para kay Baby V naman yan. muna ko sa akin surprise. Ay, surprise daw. Nagluto siya ng chicken. Ah, Hello. butter chicken. Ito mamaya na buksan, surprise. Hi guys, nasa bahay na kami. May sasabihin lang ako sa inyo. Kasi I have made up my mind na... Actually, I've been thinking about it for quite a while. Gusto kong magpahinga na muna guys. Kasi ang dami ko nang hindi nagagawa dahil like every day off ko, nagfi-film ako. And all I think is like kailangan ko mag-film kasi day off ko, ganun, kailangan ko mag-vlog. And I just wanna like enjoy siguro isang day off na wala akong iisipin na hindi ako mag-edit, hindi ako mag-vlog, hindi ako mag-film, like wala lahat. Gusto kong mag-relax, gusto kong manood ng movie, something like that. I thought about it before and every time na day off ko, parang nasasayangan lang talaga ako sa araw na wala akong nagagawa. Pero today, I was like, I'm exhausted. Like, feeling ko pagod na ako. Maybe because like sa gym din, na yun pa, na-add pa siya sa activity. And sobrang hectic na talaga. Nasabi ko, siguro I deserve one day na wala akong gagawin. I'm working tomorrow and on Sunday. Pero sa Wednesday off ko. And like usually around this time, I think ahead of time na yeah, I can't wait to film on Wednesday. I need to film this and that. But now, I just don't want to think about it. And gusto kong mag-relax sa day off ko. So, hindi ko alam kung ilang araw ko mawawala. I filmed 3 videos kahapon. So, hindi naman siya like over matagal. Pero, gusto ko lang magpahinga muna. So, siguro like, kasi naka-film na nga ako ng mga videos. So, meron ako mga pre-film na videos. Tapos, 2 video doon na edit ko na din. So, meron na lang isa. And, siguro i-ano ko na lang sila para hindi ko sila i-upload araw-araw. Para hindi ganun kahaba yung pagkawala ko. Char! Pagkawala talaga. Gusto ko lang talaga magpahinga, guys. And, yeah, gusto ko lang sabihin. Kasi baka mawala ako ng isang linggo or 2 linggo. Or maybe just 2 days, 3 days. Who knows, really. Pero, yeah. Hindi ko, i-ano ko lang muna siya, i-calculate ko muna yung mga video ko. Basta, I'm planning to, like, pahinga siguro mga a week or 2. Pero, ano siya, again, hindi nyo siya mapapansin masyado kasi meron naman ako mga video. Siguro ito yung last na mapapanood nyo na, yeah, hindi ko alam. Hindi naman last. And nothing's wrong. I'm very, very good. Gusto ko lang talaga like mag-spend ng isang araw na
Like, wala akong iisipin at gusto kong i-enjoy yung sarili ko ng bonggang-bongga. Not that I'm not enjoying this. You guys know na I love doing this. Like, ang dami ko nang hindi napanood na movie. Gusto ko lang talaga yung isang araw na yun sa day off ko. Like, di ako maglilinis ng bahay. Wala. Siguro matutulog ako all day. Who knows? I do not know what I'm going to do. But I just don't want to think about this whole thing for now. And yeah, gusto ko lang sabihin. But that is it for this video. Kahapon nga hindi ko na-close yung vlog ko. Nakakainis, diba? Sabi ko, nakalimutan ko siya i-close. And I was thinking about it before going to bed na, yeah, I'm gonna close my vlog. But I was really, really tired na wala. Natulog ako. But that is it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. And mag-ingat kayo lahat. Be good. Bye!